Okay mga ka-chill ride, good day po. Ride safe po tayo. And today, i-discuss ko po ang aking observation at personal opinion about dun sa pag-install ko ng high flow air filter. Kung ano po ba ang aking naramdaman sa kanya. Actually, I've been using high flow air filter since more or less 6 years, and so far wala naman siyang binibigay problema sa kotse ko. Kaya naisipan ko ring magkabit dito sa MTO3 ko. Based on experience ko sa kotse, horsepower gain, wala akong naramdamang masyado. Nadadala lang ako sa mga nabasa ko sa internet. Yung feeling mo na nadagdagan ng horsepower kasi yun ang sinasabi nila. Pero I'm not sure kung meron nga. Tunog ng tambucho si merong difference. Mas gumanda. Tapos yung engine sound niya, parang mas mahalwan siyang huminga. Bueno, back sa motor. Bale, 5 days ko nang inoobserbahan na yung high airflow filter alay, 5 days ko na siyang inoobserbahan. Horsepower gain, hindi ko rin masabi kasi parang naano rin ako, parang na brainwash ba ng mga nababasa sa internet na nagigain nga ng horsepower. Bawat ano ko ng bawat pihit ko sa gas, pakiramdam ko nga tumutulin. Kasi yung pumasok sa utak ko. Yung tunog po niya, gumanda po. Ayan po. Mas maugong po ngayon ng tambucho niya. Para mas maluwan din huminga ang makina niya. Dahil nga po sa nababasa na nag-gain ng horsepower, pakiramdam ko tuloy nag-gain nga siya. Pero hindi ako sure. Anyway, happy ako. Happy ako sa high flow air filter. Kasi gusto ko siya. Gusto ko siyang nakakabit. O yan po. Sarap ko ihataw. Bueno mga ka-chill ride. Ride safe po tayo lagi. Focus po muna ako sa kalsada. Sige po, don't forget to like, share, subscribe.
Bye-bye.